JBL Partybox. Zero, baby. Ang tawag dito, testing mo dun eh. Talaga legit yan na talaga JBL. Ilang linggo ko na ito pinag-aaralan eh. Dapat nga sana 310 kaso masyado lang malaki. Masyado na siyang maingay pag ganun. So ito yung nasa loob ng box, hindi yung yan. Hindi niya siya minalot. May kasama siyang maliit na box. So, yung box na noise, ito yung mga adapters na mga label. Yung alam saan yung kasama yun. Yung quick start yan. Cable, of course. UK brand. UK adapter. Okay, going on. Moving on to releasing the speaker from the box. This is how you release the box and the speaker. Okay. Kuryente boy. Ang lakas ng static niya. Nag-i-spark pa. Kuryente ko na. Tapos mamaya tayo mag-workout. Lakas talaga ng static na boy. Lakas ng static. Yan. Now for the real thing. Dandararan. Nakatipang pala. Yan. Yan na, baliktad pa lang ang aking pagkakaano. Here. Kasama siyang stand sa ano. May bago. May bago. Speaker stand. Para sa speaker stand yun. So, ito siya. Pag inakabuan. May JBL. Yan. Okay naman siya magka-out. Yan. So, I'm very happy sa bilhin ko kasi bibili ka na ng maganda, hindi ka na talaga maganda. Okay? Okay. This is the speaker. It's very good. Ngayon, testing natin ang kanyang sound quality. Long press power. Okay. So, connect natin siya ngayon sa cellphone ko. Sabi natin ito para hindi mag-reflect yung sounds masyadong maingay. Ngayon, testing natin siya. So, ngayon po. Testing natin siya ngayon sa Spotify. Hopefully, nag-record pa rin ito. Yan, ito na, JBL Partybox.
nasa 10 to 20% voluntary. So, hindi pa siya very cargo na hindi na siya naka-big. So, dito tayo mag-record sa pagka-fix sa laptop. I could feel you fade away from the kitchen to the bathroom. Your steps keep me awake. Don't cut me down, put me up in the This was a man with dignity and grace smiles through the cracks of your cold rooms. Please, down, down, down.